So hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Mr. Loreto Llosala. And for today's video, isuturuan ko kayo kung paano gumawa ng 2x2, 1x1 or kahit anong size ng picture using the Adobe Photoshop. Kahit anong version is halos pare-pareho lang naman yung way na pag-edit nila. So dito sa ating Adobe Photoshop CS6, ang gagawin natin is i-open natin yung ating picture, which is naka-open na dito. Ito yung aking picture. Ang gusto ko is ma-delete yung kanyang background at white background na lang. So sa ganitong strategy, meron tayong dalawang paraan. It's either gagamit tayo ng ganitong Adobe Photoshop or pwede din tayong gumamit ng Microsoft PowerPoint. So ganito lang po yung pag-edit using the Microsoft PowerPoint. So using this one, meron tayo dyan, click yung format, then remove background and mark areas to keep. Dito sa magentang part na to, ito yung part na madidelete. At ang gagawin nyo is i-click nyo yung mark areas to keep, then sulat-sulat lang natin dyan itong part na gusto yung hindi ma-delete. So ayan, itong part na to. So itong part naman na gusto nyong matanggal o gusto nyong ma-delete na part, mark areas to remove. So click mo lang yan dyan. Okay. So click natin yung mark areas to keep ulit kasi gusto natin hindi matanggal yung ating buhok. So ayan. So ayan. Ito may mga part dito na medyo hindi masasama sa pag-delete. Try natin itong mark areas to remove. Okay na siguro yan. Then click nyo sa labas. And automatically meron na kayong picture na walang background. Click nyo yan, then save as picture. Then maybe gamitin lang natin itong JPEG, then save natin dito sa ating desktop. So ayan. So ngayon na-save na natin yung ating picture without background sa ating computer. Then balik tayo doon sa ating Adobe Photoshop. Then open natin yon. Then nasa desktop siya. So, nasan na ba yun? Nasan ka na ba? Nandito. So, ito yung picture na walang background. So, makikita nyo medyo magulo pa dun sa gilid. Yan, mga part na yan. So, gagawin natin is brush tool. Magamit na lang tayo ng brush tool. Then, i-delete natin itong mga sobra-sobra dito sa gilid. So, i-pass forward ko na lang itong ating video para hindi naman kayo masyado mabore. So ngayon meron na tayong picture with white background. Ang susunod natin gagawin is i-crop natin siya. At dito tayo sa size and resolution. Ang width niya at height niya is 2 inch. At ang resolution niya ay yung standard na ginagamit ng mga photo printing shop ay itong ating 300 pixel per inch. So i-crop natin siya ng ganito. Okay. So, ayan. So, ito yung pag-crop natin. Kasi, magbibigay tayo ng medyo malaking allowance dito sa baba kasi lalagyan natin siya ng name tag. So, after nyang ganyan, i-press nyo yung enter. And automatically, meron na kayong 2x2 picture. At ang susunod natin gagawin is dito yung rectangle tool o para maglalagay ka ng rectangle. So, ayan. Nakita nyo is may space na dito para lagyan ng ating name tag. At after that, maglalagay tayo ng delete natin itong layer na to kasi namali tayo. I-delete natin to. Then, after that, itong ating text. Then, click natin siya dito.
So, text natin dito. Ilagay natin Loreto Llosala, which is my name. So, ayan. Then, dito sa taas is meron tayo dito mga font style. So, pipili tayo. Kahit ito na siguro. I-highlight natin itong ating text. Then, yan. So, nakita nyo is masyadong maliit. So, ang gagawin natin is dito tayo sa edit. Then, free transform. Pag na-click nyo yung free transform is free nyo na siyang igalaw dito sa ating white na part ng ating picture. So, ayan. I-click na natin dyan. So, ayan. Meron na tayong 2x2 with name tag. Dito naman part na to, i-merge natin yung lahat ng mga layer. Then, i-click nyo yan. Then, merge layer. So, meron na lang tayong isang layer. And, narito na yung ating 2x2 with name tag. So, using your keyboard, Ctrl-N, para open tayo ng new canvas. So, ang width natin is 5 and height natin is 7. And, resolution natin is 300 pixel per inch. Okay. So, 5x7 is, kung magpapaprint kayo sa printing shop, ang tawag dyan is 5R. Pag 4R is 4x6. So, since 5x7 to, 5R yung gagamitin nating photo paper. So, ayan, may 5R na tayo dyan. Dito yung ating picture. I-click nyo tong part na to, which is yung move tool. Then, doon tayo sa, i-drag natin dito sa ating untitled one. Then, yan. So, nakita nyo is, ito na siya. Yung isang problem natin dyan, tingnan nyo, i-zoom ko, is wala kang makikitang margin, which is kailangan once nagkakatayo ng picture. Kasi pag walang margin, mahirap siyang i-cut kasi minsan nakakat natin siya ditong parte. Minsan naman, masyadong malayo yung cut natin. Kaya yung print out o yung 2x2 natin is hindi siya nagiging magkaparehas yung size. Kaya ang gagawin natin, i-click nyo dito sa edit, then stroke. And dito sa stroke, pili kayong pamili ng anong stroke gusto nyo. Para sa akin, pipiliin ko lang yung 1 pixel, then yung color is black para mas kita. Then click OK. Nakikita nyo is meron na siyang margin dito. So, dito kayo magka-cut once nagka-cut yun na siya. Nakikita nyo dyan. So, after that, meron na kayong isang copy ng 2x2 with name tag. Pindutin nyo yung Alt. Then, drag nyo yung gamit ang inyong mouse. Alt, drag. So, nakita nyo is meron na tayong 4 na 2x2. Kung gusto nyo siyang lagyan ng 1x1, balik lang kayo dito. Then, crop again. Then, dito sa size and resolution, 1:1, 1 inch by 1 inch. So, pag ganyan na siya, press nyo enter and liliit na yung ating picture. Naging na siyang 1x1. So, same kanina, move tool, then dito naman, ibalik natin siya dyan. At meron na tayong 1x1. Edit. Not fill, but stroke. Then, okay. Meron na tayo dyan. Alt, then drag. So, meron na kayong 4. So, ngayon meron na kayong 8 1x1 at 4 na 2x2 picture using 5R na photo paper. So, sa ganito, ang price ko nito is 35 pesos lang to 45 pesos. Depende kung anong klaseng photo paper yung ginagamit. But, ang isang ipaalala ko lang sa inyo, once gumagawa kayo ng ganitong printing, dapat, ang gamitin nyo is yung mga pigment ink. Huwag kayong gagamit ng dye ink kasi pag dye ink ginamit nyo is mag-fade siya kalaunan.
Kasi pag once na nagpiprint kayo ng picture, kalimitan ginagamit ng mga printing shop is yung mga pigment ink, na kalimitan yung brand niya is Epson. So yung mga ink na yon is kahit ilang taon nyo siya, hindi siya nagpe-fade. Pero yun nga lang, medyo mahal yung ink niya at mahal pag pigment ink yung ginagamit pag print. Kaya advice ko lang, kung gagamitin nyo o ipapasa nyo at importante yung documents na yon na kailangan ng picture nyo, gumamit lang kayo ng pigment ink. So yun lamang po. I think yun lang yung pwede kong i-share sa inyo. Thank you for watching. This is Mr. Loreto Llosala again, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel for more informative videos. And ngayon po is nandito kami sa city, at pag bumalik na ako dun sa isla is mag-upload naman ako ng mga videos about yung aking solar setup at paraya pa pong iba. So thank you for watching. This is Mr. Loreto Llosala. Have a good day.